Hi everyone, it's me Maurice and welcome back to my channel. So for today's video guys, what's na yan sa nato? Clap. Yo. So for today's video guys, kung naakoy 10 facts about me. So karon nga video is 10 fun facts about me. So mga funny nga side na ako nga wala pa ninyo nahibalaan or something nga akong gusto nga i-share sa inyo ha, and nako lista diri, and I hope nga you find it funny. Yeah. So everyone knows, or my friends, my close friends, my family knows nga funny ko pagkatao, and the same time naapod ko yung mga weird nga mga funny sides. So kung gusto ka makabalo, gusto mo yun. Kung gusto ka makabaw, then let's jump to the video. So before anything else, nagdako diri og foods. Yeah. Cheesy ba kaya man? So, here are the 10 fun facts about me. One is ibot sa buhok. Tinood. Ibot sa buhok, meaning na is, yes, nandiyo ko yung nga habit guys nga, nag-ibot sa buhok nga. Like, may one time nga, mura na dyan siya kaagyan og train kay, abot nga nung bisag ka na magtanaw ko TV, karang, magtanaw ko video sa cellphone, ganang, mura feel na ko ba na, ang kamot gali, kinala na buhaton, like, anak ko dito. Then, feel ako, baga na, so, mana na siya ko, ito, I don't know, dyan na akong habit, siguro, mawa siya, kaya ako yung pugson nga mawa, pero mabalik dyan siya, guys, kay, siguro sa ka-boring, or, habit. Wala na dyan akong batasan. Number 2, second fun facts about myself is, talawan sa umo. Siguro dili ni tanan, pero naadyo inani nga tao, and that's me, yeah. Oh, talawon ko stand like kung mangihi ko, mag-imagination na dayon ko, and then tagbag pamukaw sa Paris kay ang pakuyog. Ano ako pagkatao? Mana, wish me luck kung di ko mangihi og kadlawon kay para di mo makamata. Ano? Dalawan ko. Number 3. Di kabalo mo tong it. I find it funny guys. Like, tong it is everywhere man good. Ganang, bisog bata, kabalo man guro. Anang tong it. Anang mga tao, bata nga marag. Nagdako po ginana ba. Pero, ako mama mangudwa, nagdako ginana ba man hindi ko kabalo mo tong it. Unggoy-unggoy lang tao. Unggoy-unggoy lang tamay ko anong unggoy-unggoy. Naang nakamura ko ng unggoy. Mara na siya. So, number 4 is magdala og cellphone sa CR. Kabalo ko dili ako ani. Kabalo ko nga daghan ang tao nga magdala og cellphone sa CR. And number 1 reason ako nga magdala ko CR is music. Music guys, nagpa-music ko dito kay mahadlok. Talawan. Yeah. So, number 5 fun facts about me. Di ka bala magluto. Bitaw, hindi lang sa ako, no? Hindi man tanan. Kaluto alang ko. Ganang kuan, buwad, itlog, hotdog, ganang mga templado na daan.
balo ka na, pero kanang magtimpla-timpla, unsay unahon, rat-an, something ana dikti ko kabalo kaya. Walang kunanan. Number 6. Mahilak sa salida. Kabalo man ko nga dilira ko ani, pero ay panit man. Makaling ko katawan ng mukatawa sa ng salida ba? Ay mahilak sa salida. Sa katawa. Mahilak sa salida. Ako jud na like magtan ako Korean drama, tan ako kan. Sa tagbaw ko kuglihay sa mga kanang feel na ko kanang makahilak nga part, tagbaw ko kuglihay like ako enjoy ako kaway kay mauwaw ko kanang labi nagdaghan nagtan-aw ba. Mauwaw ko. Pero kanang ako ra like kanang sa K-drama naraw na cellphone. Buhagay hilak. Iya, lagi bitaw mo hilak ko. Number 7. Number 7 fun facts about me. Sungugan. Number 1 na ako sungugan kaya syempre maura may nasa bayo. Malaman na ako dali. Mak yeah. Ako si sungugan like to the point kaya sa puto rin siyang taman pero ako sunguga. Hindi ka kitang katawanan. Bitaw. Basta hindi ko ganun sungugon ko. Dali ra kay kuma piece off ba sa puton. Dali ra ko sa puton. Pero ako sa puton pa na kumbati. Manong pagbagay. Dali, bagay. Toka, gusto ko mo ala. Yeah, kalain mo, tasan mo tayo. Wala siya akong funny. Number 8. Moody. Girl. Funny ko pagkatao, day. Gusto ko manungog, day. Pero wala 1 minute moody din ko. Like, ano lang, wala 1 minute, moody kayo. Change din ako mood. Dira ako, day. Dagan gulo yun. Hilabi ng kanang dugon. Kundi pa daw ng dugo. Ambot lang ano na pero inana dyan may mga girls I like. Ay, hapit ng dugo. Inana ginambutasan sa puton din. Yes. So, number 9. Di ka balo mo comfort. Sorry. Kung anak ko pagkatao, sorry sa akong mga friends sa example ka na si akong pares, di ko kabalong comfort nga mga problema no. Di ko ganahan magtan-an mo nga wika. Di ko ganahan nga kuan ka. Dali din kay ka like mga naka-problema, di ko ganahan nga dali di kay ka mo give up di kay ko kabalong comfort pero may nanira kong comfort ay ikaw nakay anak batanon pa ka kung di ka magtarong sim kinabuhi bahala na ka yeah kung ikaw balong comfort hindi ko kabalong comfort ano siya mo comfort yeah, so number 10, last part. Kila is life. Like, bisag naragod sa bahay. Higda na tibok adlaw. Kasi narag sa bahay. Anong mangilay jugda? Ito, mangilay jug ko kayo. Kila is life dahi niya. Makalitan niya tag nasa mood ba nga picture. Post sa story sa my day like that, yeah. Dahil kanihanglan andam ka. Yun na nang abot ang chak. Picture dayo. At least na nakakilay, di ba? So, baro na siya guys. Akong i-share sa inyo hain. Gusto lang kabaong ko unsa ko funny. Kung wala mo na valid lang nga part yun, ano na mo gud ta? Okay, fail ako, funny dira.
Man akong pan eh. Tila naman eh guys, ito milk tea. Chocolate flavor. In fairness lang siya pero pait-pait. Why? Tungo siguro sa chocolate mga pait-pait. Bahasin. So that's all for today's video guys, and please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa atong next video. Thank you so much. Bye-bye.